Kanya may dagiti pagpagay manong. Woy, napaya. Ito problema madeng? Apay nagpipintas dagiti pagpagay manong. Sika, naggalas ka. O ayan, pag na-dehydrate ka mamaya, maiinumin ka na. Sige, diyan ka na. Ag inom kayong tumot, di yung mga aming kaya. Ha? Marayusay. Medyo natagsid na natin na. Samba ang matata. Sa apel ako mata makasulit amoy. Kachamba ang tao tata. Baring 24 siguro ang presyo. Masulit maggastos. Okay. Ababadawan ang namnamsik mo tibungan na eh. Pinakachamchambanan. May tato SLing ato ya. So marunong kasi dito man tibin ikaw. Mapawar ko mo siguro ay gastos mo takal eh. Asa niya ako. Nagpintas matibiyot to yan. Tapos, nagpintas pa dagito yung pagpagay da. Kapag sino natin nga balasa? Total lang makita ito ya. Nagpintas matiselpik ito yan. Uy, be. Taga saan ka? Kinakausap kita, be. Ngayon lang kita nakita dito. Yung tatay mo? Nagbakasyon lang po ako dito. Bakit? Sino ka mag-anak mo dito? Doon po, sa Family Betonyo. Ah, Family Betonyo. Malapit sa school. Wan manong. Nagpintas mat dagito yung pagpagay to yan. Magalo ka, pinarigan na Tagalog. Ko, madi ka mat agdamdamag manong. Kanya may dagito yung pagpagay manong. Woy, napaya. Ito problema madeng? Apay nagpipintas dagito yung pagpagay manong. Sika, naggalas ka. Nagtadong mo tadila mo na deng. Diniritsana mo ta. Dayo-dayo ka mo ta. Joke lang manong. Nataraki ka mo't kulang ka lang tidigos. Peace! Peace. Di ka laupin, kapis-pisang ka. Salamat ka ta, ubing ka pa. Joke lang manong. High blood ka launay. Picturean nakman. Open mo! Maraming ng photographer ha. Oh. Pintas tibit din eh. Oh, sige! Sobra naman maglaway tong taong to. Pwede nang pampatubig sa palay. Sayang naman tong laway niya. Pwede nang pandilig to. O ayan, para hindi na masayang yung laway mo. Water is life. Conserve water. Kaya gumamit ng baso para hindi masayang ang laway. Ayan, tamang-tama. Ang dami na. O ayan,
Pag na-dehydrate ka mamaya, maiinumin ka na. Sige, diyan ka na. Pakitawan nung nung napintas ti alam. Apay kasi mati picture manong. Puro rupang mati makitak. Ni, apa yung makaungot ka? Ang baso ko tan Apa kami siya kinalabi mga photographer. Taka man lang ano. Nagloko mo tadya yun. Ag picture lang madinapay ammo. Siyak man lang nun. Nice. Business ba na jingobi ngayon? Kaungot pa eh. Ni anak ng titi nga to ya. Pwede nga naturaw. Apo yung mga katayon. Nabartek siguro ato sa tinga naturog ay. Nga din nakaaw di balaydan. Awan no kasta. Aginom-inom kayong tumag kadi yung mga aming kaya. Ha? Marayusay. Ha? Ha? Kapikas jay. Napangulus mo ati tanong. Marayusay. Hindi sama ka tanong mata na inom kon.